everyone! Happy Friday! Happy Friday! Happy Friday! I hope all of you, everyone, have a happy Friday and please stay safe as always. Always be happy no matter what we encounter in life. Just stay positive and always be happy. Good morning, paulit-ulit. So finally, today is October 23, 2020 and happy Friday everyone. Happy Friday, happy Friday, happy Friday. So I hope all of you have a happy Friday and of course, I wish all of you is happy and please stay safe as always. So, yeah. Ang cute ng buhok ko na. And then, nakaayos lang ako ngayon kasi nga, kakauwi ko lang galing sa dental. And hindi na ako kumuha ng vlog kasi nakailang kuha na ako ng vlog before, so paulit-ulit na lang. So, ngayon na lang, kakauwi ko and gusto ko lang mag-update about sa brace journey ko. And today is pang 20 months na ng brace ko. So, diba? So, yeah. Wala lang, gusto ko lang i-share sa inyo. So, ayan na nga. Diba, sabi ko, kakawait ko lang ngayon. And, tingnan nyo, ito yung lagi kong dala-dala kapag magpapadental appointment. So, dito nakalagay yung mga paperworks. Hindi, yung mga things ko sa dental ever since nag-start ako ng brace. So, ito yung record ko. O, nakailang page na ako. 1, 2, 3. So, pangatlong page na. So, nandito na ako ngayon. Ito yung ginawa sa akin ngayon na continue. Hindi ko naman maintindihan yung mga nakalagay dito. Yung dentist ko lang ang nakakaintindi. Basta, ang alam ko lang, nagpa-adjust ako, nagpalinis, and then merong naging maluwang na bracket at pinalitan. So, yun. Ito yung mga payment ko, yung mga date, ayan, lahat yan. Tapos, dito yung pangalan ko. Tapos, ito naman yung mga reseta. Kapag masakit, kapag nilagnat ka, inom ka ng vitamins, may pinamik, ayan. Tapos, ito yung ito yung x-ray ng brace ko. Nandito nakalagay kung ano ang status. And of course, ang nangyari ngayon ay ito. Gagamit pa rin ako ng elastic band 5.16. So, ito po yung nilalagay ko dito, kantuhan. Ayun. Yung kantuhan na yon. So, ngayon, meron akong kulay red-orange na brace color. Hindi ko alam kung pansin nyo. Ayan. Tapos, di ba nakaraan, pinauwang niya yung ngipin ko. Ngayon, pagdidikitin ulit. Kaya, masakit na naman. I think, abutin naman ako nito ng 3 to 5 days na hindi na naman ako makakakain. So, diet na naman ako. And then, baka tubuan naman ako ng kulani at medyo lagnatin. So, ayan. Normal po yan kapag magpapabrace ka. So, yeah. That's the way it is. So, yun lang yung mga yung brace ko ay 20 months na siya ngayon, finally. And, marami na siyang pinagbago. Ayan. Diba? Diba maganda na siya? So, ang kinokorek niya, alignment na lang, yung sa upper. Kasi makulit yung upper eh. Yung unlike dito sa bottom, madali siya. Yung upper ang medyo matigas. Ayaw niyang kumilos, ayaw niyang mag-move. Kaya kailangan talagang higpitan ang wire at maglagay ng elastic para siya ay gumalaw ng tamang posisyon, tamang alignment. So, yun. At
Eto, maglalagay ako nito every 12 hours ng elastic. So, ang itsura nito ay para siyang pantali ng buhok. Sa ngipin to. So, ganito siya. Ayan. Ito yung elastic. Tapos, napakaliit lang niya. Ayan, napakaliit. Tapos, ilalagay mo to dito, tsaka doon, sa kantuhan yan, every 12 hours. So, ngayon, mangilo po siya. Ayan, Kailangan niya magdikit. Yan, mangilo po siya. Sobrang hilo. So, kakainin ko mga blender naman, lugaw, ayan, yung mga malambot lang na gulay. Mashed potato, ayan. Yan. Gusto kong kumain ng noodles. So, yun lang. Huwag po kayong matakot pag gusto nyo magpa-brace kasi yun po ang best way para maayos yung mga ngipin nyo. So, sa mga may gustong katanungan, mag-comment down below para hasagutin ko po kayo about sa brace. Pero, base lang yun sa aking kaalaman. O, diba? Kasi siyempre, iba-iba tayo ng case ng pagpa-brace, iba-iba tayo ng case ng ngipin. So, siyempre, iba-ibang case din yung pag-ayos ng dentist natin. But anyway, yung tips ko lang, kapag plan mo na magpa-dentist, una, mag-observe ka muna, mag-canvas ka muna, mag-inquire ka, kahit mga 4 dentist muna, alamin mo yung presyo, kung gaano na sila katagal, kung license ba, kung maganda yung mga review. So, mas maganda ganun para safe ka. Nung nagpa-dentist ako, yung dentist ko na nag-dentist sa akin ngayon, I think mga panglimang ano ko na yan, na hinanap ko talaga siya. Nag-inquire muna ako, tapos iba-iba ang presyo. Siya yung nagustuhan ko, and I did a very right choice kasi ang galing niya. Ang galing-galing niya. So, yun lang yung update ko about sa brace na to. Wala namang syempre, masakit pa rin. And hindi ko alam kung, I think 1 year pa bago matapos itong brace ko. And sabi, after 1 year, kapag fully natapos ko na to, mamimili ako kung ano ang gusto kong retainer. Kung gusto ko yung may parang ngalang-ngalan na pinaka-basic. Pangalawa, yung Invisalign. Tapos yung isa, yung nasa loob. Yung hindi nakikita. Hindi ko na kung ang tawag doon. Basta, three ways yung pamimilian mo kapag nagkaroon ka ng retainer. Hanggat maaari, kailangan daw mag-retainer para hindi bumalik yung ngipin na bumalik, mag-uwang ulit. So, yung naririnig niyo yung pusa ko, may bago na akong pusa. Ang pangalan niya ay Rasmus. Yan, lalaki po siya. So, after 2 months ko pa siya ipapa-neuter para naman mag-stay dito sa bahay. So, anyway, that's it for now, my vlog. Thank you everyone for watching. Kahit hindi naman masyadong kagandaan yung vlog ko ngayon, nag-update lang ako sa brace ko. And see you on my next vlog. Ingat po kayong palagi and God bless you all. Bye-bye!